Okay, now so this time for the last part of our discussion on Chapter Six, yung ating hydrocarbons, we will check on the characteristic reactions of our alkenes, na? and usually our alkenes undergo addition reactions. So, anong addition reaction? What happens in addition reaction? Kung natin yung ating diagram on the left, uh, I mean here sa taas na. Ano yung characteristic niya? Yung ating reagents, nadadagdag lang sa ating alkenes. No? For example, yung HCl, madadagdag lang siya dito sa ano, C double bond C. So, mapuputol yung double bond to accommodate the two atoms. So, ganun din dito sa H2O, Br2, H2. Okay? So, mamaya isa-isahin natin yan. Okay? So, yun yung ating addition reaction. Sir, so, paano yun sa alkynes? No? Okay, yung reaction of alkynes, it is similar as the reaction of your alkenes. Same-same lang. Okay, ang mangyayari lang ay mangyayari siya twice. No? Kasi kung mapapansin niyo yung alkyne, triple bond yon. So kapag nag-addition ka sa alkyne, magiging double bond na lang yan. Mahuputol yung isa sa triple bond eh. And that will allow for another round. Another round ng addition reaction. Okay? So, for simplicity purposes, we will not cover them. Hindi na natin sila isasama. Rather, mag-focus tayo on our alkenes na lang. Again, the reaction of alkynes is just another round, no? Parang ano lang siya, alkene din. Pero isa pang round, no? So, kapag naputol yung triple bond, for example, ito. Kunwari, putulin natin yung triple bond na yan, no? Mag-addition tayo. Uh, you have your double bond na. Ah, uh, pwede pa mag-addition ulit dyan until you are left with ang hirap putulin na. Until you are left with a single bond, okay? So ganun lang. Twice nangyayari ang addition reaction for the alkynes. Okay? Pero kapag alkene lang, only once, no. Puputol lang ay nangyayari. So mapuputol lang itong isang bond na 'to. So to accommodate the atoms. Then, tapos na yung reaction. Okay? So, ganun lang. So, punta ulit tayo sa ano, reactions na. So, most of the additional reactions so it is, it is favored in terms of energy as the energy of the products is lesser than the reactant. So, that means maglalabas yun ng energy in the form of heat na. Okay? So, that means stable yung product na mag-form natin. However, the reaction does not, nap, does not occur in an instant. No? So that reaction has to be accompanied by catalyst. No? And what are catalysts? these are uh, chemicals no? that allows or that enhances the speed of the reaction. No? So it, it speeds up the reaction by providing alternative paths no? for the reaction to occur Yun yung definition ng catalyst. Natin. So, if you want to make your alkene to be alkane, pwede yon. However, you have to add catalyst. No? Hindi agad-agad mangyayari -agad yan. No? Any reaction will not happen in an instant for addition reaction unless you have your catalyst. Okay? So, ganun lang. So, ito yung apat na characteristic reactions na iisa-isahin natin. Uh, ito, tip ko sa inyo. Uh, sa index card nyo, gawa kayo ng one page for each reactions. Isang page para sa hydrochlorination. Okay? Isang page para sa hydration. Isang page para sa bromination. Isang page for the hydrogenation. So, tigi isang page sila. Okay? So, isa-isahin natin yung ating reactions ng alkenes with The different reagents such as HX or uh, an acid halide, but no? yung HCl, HBr, or HI. Okay, so when we have alkenes reacted with HX, X is your halide, it could be bri though we do not encounter F that much. No? So ito lang mga HCl, HBr, HI. What happens is that the reaction of HX to your alkene will give you haloalkanes. No? So, what are haloalkanes? These are alkanes with halogen no? substituent. Okay, So, for example, you have your ethylene here. So, this ethylene. Then, pag yung HCl, maladagdagdian, yung isa sa isang carbon. Okay? Dibang yung bond na to? So, that bond will accept this isang hydrogen. and the other, yung Cl, yung kanyang kukunin. So you have your ethyl chloride or chloroethane. Okay? So yan yung ating halo alkane. Alkane na yan, may halogen lang na substituent. Okay? So ganun lang ka easy. No? Pero syempre, may mga specific rules tayong susunod that the reaction of HX is regioselective. Ano meaning ng regioselective? No. When you say regio selective, that means that the subs, ano, your i your reactants, no, your substituents, I mean, yung reagents nyo, they will be added to specific sites of your molecule. Sa specific part lang siya kakabit. Hindi siya kahit saan. May dudugtungan talaga siya. Okay? So, yun yung sinasabi natin yung selective. May preferred position siya. Hindi siya kung saan-saan mapupunta just so happened na itong ethylene, itong H at ito, ito yung CL, magbalik ta rin mo yun yan, same pa rin yun. No? Kunwari, andito yung CL, as doon yung H, same, same pa rin yan. Okay? So, ganun ha. Um, this reaction may seem easy. Easy lang naman talaga siya. However, we have to keep in mind that this, this is regioselective. No? When you say regioselective, There are certain positions at which your molecules, at which your ions will be attached into. May kakabitan talaga siyang pwesto. Ngayon, ano tawag natin sa regio selectivity for the addition of HX? We call that the Markovnikov addition or the Markovnikov rule. so ano sabi sa Markovnikov rule? Sabi dyan, your hydrogen will always be added to the carbon less substituted. Uh, the less substituted carbon and your, ano, your halide will be added to the most substituted carbon. So, ano meaning nun? Ganito lang. Yung hydrogen daw, saan siya kakabit? Sa carbon na maraming hydrogen. Ganun lang. san kakabit yung iyong X? Kunwari yung Cl, si Br, si I. Saan siya kakabit? Sa carbon na onte yung hydrogen kung wala, doon siya kakabit. Kung walang hydrogen, doon siya kakabit. Pag konti lang hydrogen niya, doon siya kakabit. Pero kapag marami siyang hydrogen, hindi siya doon kakabit na. So, that's Markovnikov rule. Okay? So, when we are doing reactions, it is important that we show the reaction mechanism. What is a reaction mechanism? It is a process at which we interpret or we show the reaction happening, no? Step by step, no? papakita natin kung sino yung, kung saan mapupunta yung atom na to, saan mapupunta ganito, ano mangyayari, no? So, ganun yung pinapakita natin sa reaction mechanism. Kumbaga, pinapakita natin yung step by step process until we reach the product. For example, ito. Okay? So, for example, ito. Itong ating propene, okay? San kakabit yung, ano, saan kakabit yung H? Dito sa 1. Bakit? Dito maraming hydrogen eh. Two yun eh. Dito sa uh, two, hindi dyan kakabit yung hydrogen kasi isa lang hydrogen dyan. So, dito siya kakabit. Dun yung H kakabit. Yung Cl dito sa carbon with the least number of hydrogen. No? So, doon siya kakabit. Not this one. So, ngayon, papakita natin how can we In, ano, uh, how can we show the step-by-step -step reaction for the addition of alkyl, ano, uh, acid halide or HX. Okay? So, in drawing the reaction, we use curve arrows na, no? to show kung ano yung nangyayari sa ating electron pairs, either lone pair or the bonds. Na. No? So, papakita natin saan mapupunta yung mga bonds, saan mapupunta yung lone pairs, ano yung mga pupuntahan nilang atoms. Na. No? Okay? So, the tail of an arrow shows the origin of the electron. So, doon tayo mag-start. Tapos, yung head ng arrow, doon siya pupunta doon siya kakabit. no okay, so the curve arrow will will also show us kung anong bonds ang mabubudol at anong bonds na mabubuo na, so anyway dadalian lang natin to for simplicity purposes okay so let's try this okay so anong typical mechanism processes natin pattern 1 addition of a proton okay so ano nangyayari dito When your acid is a proton donor and the base is proton acceptor, so anong definition ta? This is the Bronsted-Lowry uh, uh, definition of acids and bases na. Okay, sabini Bronsted-Lowry ang uh, Bronsted acid, siya yung proton donor. Bronsted base siya ang uh, proton acceptor. Okay. So what happens here is that ano nangyayari? Papakita natin dito na yung ating base, yung ammonia, kukunin niya yung hydrogen ng ating acid. For example, acetic acid. Nasa pangalan naman na mismo. Okay. So, mangyayari dyan, papakita mo kung paano kukunin ng base ang ating acid. So, usually, um, pwede tayo gumawa ng ano, tail ng arrow no? from lone pairs or bonds. No? So, dun siya parating nag-start either sa lone pair o kaya sa bond. So lone pair papunta sa hydrogen, that means kukunin niya yung hydrogen na 'yon. Kukunin niya yung H na 'yan. Then, since kukunin niya yung H na 'yon, ano mangyayari? Okay? So itong H na 'to, mawawala 'yon dito. Okay, so mabuputol 'yan dito. So paano natin papakita na mabupuputol siya? Mawawala siya. Etong bond na to ibabalik natin to sa oxygen atom para maputol siya. Okay? So ito kukunin niya yan, daw sabi niya, "Oh, bye-bye." Oh, yan. Balik ko na sa iyo yung bina uh, mga pinahiram sa akin. Mga ganun. Okay? So yan, kukunin siya ng nitrogen, yung lone pair na yan, kakabit yan dito. Tapos since kukunin na siya ng ammonia, ito. So ibabalik niya kung ano yung meron siya na galing sa molecule na to. Itong bond Okay? So, ganun yung ating reaction. Yan yung pattern. Number one. Okay? So, another pattern is this one. Yung reaction of an electrophile na nucleophile to form a new covalent bond. So, kapag sinabi nating electrophile, ano yon? So, kapag sinabing electrophile, yun ay mga electron-poor species, no. Gusto nila ng electrons. Electrophile. File gusto, electro electrons. Gusto ng electron. So ano 'yung may gusto sa negative, edi 'yung positive, no. So ganun. So 'yung electrophile etong ating carbocation. 'Yung carbon na positive 'yung charge, no? So 'yan 'yung gusto ng electron. Ang tanong, saan kaya siya pwede kumuha ng electron? No? Tingin ka sa reaction. Or you have your Cl minus, negative yung charge niyan. Positive to, negative yun, magsasama sila. Okay? So, ano mangyari dito? So, this is your electrophile. Your Cl is the nucleophile. Bakit siya naging nucleophile? Pag sinabi kasi yung nucleus ka sa chemistry, ano yung charge ng nucleus? Positive, di ba? So, ibig sabihin nun, that molecule is attracted to positive. Nucleophile. Positive loving. O, positive loving 'yan, ibig sabihin negative siya, no? Gusto niya ng positive na tao, eh di negative siya. No? Ganun lang 'yan. Parang opposite lang 'yung idea. Okay? Again, kapag electrophile, mahilig sa electrons. Ibig sabihin nun, positive siya. Such as carbocation, 'yun, C+. Plus. 'Yung carbon na positive 'yung charge. Pag 'yung Cl- minus naman, anong gusto niya? 'Yung positive. So, gusto niya ng nucleus, nucleophile. Okay? Gusto niya ng positive. So, ganun na. Electrophile, sila yung mga positive. Nucleophile, sila yung mga negative. So, paano yung papakita yung reaction dyan? So, usually, yung iyong nucleophile, yung negatively charged particle, dyan yung kakabet sa electrophile. Ganun parate ha. Yung nucleophile ang kakabit sa electrophile. Yung negative ang kakabit sa positive. And by doing so, we will have our new covalent bond here. Okay. Ito so, mamaya, pakita natin yan in depth na. No? Ano pa yung isa pang pattern? Ito yung pattern na gagamitin natin sa alkene uh, we can use our double bonds to abstract hydrogens. No? Ibig sabihin, pwede, niya, pwede siya kumuha ng hydrogen. Okay? So, for example, ito yung, ano, ito yung ating alkene. Ayan. So, ito yung ating alkene. Yung double bond, that is actually a nucleophile. Bakit? Di ba maraming electron dyan? Ano yung gusto ng mga electron? Positive, no? So, ibig sabihin, ibig sabihin, itong ating double bonds, they can act as nucleophiles. Pwede silang umatake ng mga positive atoms. No? So, kaya nangyayari addition reaction dahil doon. No? Yung ating electrons, yung double bonds, yung triple bonds, they are considered nucleophile. Gusto nila ng positively charged atoms. Okay? So, usually, ang inaatake nila sa una ay hydrogen. No? So, ganun yung mangyayari, ha? Kukunin niya muna yung hydrogen. So yan, so this is your double bond. It will act as your nucleophile. Kukunin niya yung hydrogen ng ating H3O, hydronium ion. Okay, so kukunin niya yan. Then as a result, since itong hydrogen kukunin niya, magbababay na yan dito sa molecule na to. So pagbabay niya, ibabalik niya yung kanyang bond. Okay, ganun parati nangyayari ha. Pag kukunin siya, ibabalik niya yung bond niya to this molecule. Okay? So, ganun parate. Pag aalis, may ibabalik dapat. Okay? Hindi siya pwede yung umalis na lang bigla. No? Kailangan, pag mo yan, ibalik mo yung mga ginamit mo sa original molecule mo. Okay? Then, yan. Andito na yung ano, H mo. Okay? Ah, bakit pala, sir, may plus doon? Okay? Remember, na itong double bond, okay, ito double bond natin. May dalawang electrons dito, kada bond, di ba? So, may four electrons dito. Okay? So, in order for this carbon to form a bond with that hydrogen, ginamit niya yung two electrons dyan, dito sa double bond, to get the hydrogen. Okay? So, ganun yung ginagawa niya. Yung sa double bond, dalawang electrons doon gagamitin to get the hydrogen. Kaya magkakaroon ka kind ng of bond with the hydrogen here. Okay. Kaso as a result, ito naman kinulang ng electron na. No? Yung formal charge niya mababawasan. Okay. So, yan. And as a result of that, ano, and as a result of the breakage of the double bond, magiging positive yung isang carbon. Okay. Magbabago yung kanyang formal charge. Kasi nawala na siya ng electron. No? So, ganun. Sa napunta yung electron, gumawa ng bond with hydrogen. So, ganun lang yung ano, pattern 4 ng reaction. Yung double bond na atake sa hydrogen. Pwede yun. Ito pa palang isang example. Ito. Ayan, yung double bond na atake sa hydrogen. Okay? So, kakabit na yung hydrogen. Then, you will have your carbocation. Okay? So, ganun lang. Now, uh, let's have the examples uh, and the following reaction. Uh, for example, ito daw, Addition of HCl to 2-butene. Pwede on dito na lang tayo sa ano. Dito na lang tayo sa. One note. Sabi doon, The addition of HCl plus your 2-butene. Ano into 2-butene. butene, apat na carbon. the second carbon, you will have your double bonds. Ako mas prefer ko Lewis structure dito ha? So, pwede nyo rin namang gawin. So, ipakita natin yung reaction of 2-butene and our HCl no? addition of HCl to to butene Okay, so, bakita natin yung reaction. Ano mangyayari? Yung double bond, sabi ko kanina, pwede niya kunin yung hydrogen ng kabilang molecule. Ano yung kabilang molecule? Yung HCl. Teka lang, pagbalik ko lang to ng pwesto. So, ito yung ating 2-butene, okay? so ito yung HCl. Mas prefer ko luvous structure dito para mas kitang-kita nyo, ha? Okay. So, this is our 2-butene, okay? So, ano mangyayari? Sabi natin, yung double bond that can act as your nucleophile. Pwede siya umatake ng hydrogen. So, let's do that, no? So, gagawin natin, we will draw an arrow starting from the double bond to the hydrogen. Na ko pa. Double bond to the hydrogen. Okay? So that means this two electrons will be used to bond with H. Kukunin niya yung H na yan. Okay? Tapos, ano yung mangyayari? Since kukunin na yung H, ano sabi niya? Siyempre, magpapaalam yan kay CL. O, sabi niya, babay na. Mababalik ko na lahat ng mga iniram ko sa yung electron. Okay? So, ganun yung mangyayari, ha? Kailangan pag alis, may ibabalik, ha? Okay. So, pag alis ng H, kasi kinuha na siya ng double bond, no? So, ibabalik niya yung electrons dito sa bond na to kay CL. Okay? So, ganun. Itong double bond, aatake kay H si H, ibabalik niya yung bond kay CL. Ano mangyayari niyan? Ang mangyayari dyan is ganito. Ang susunod na mangyayari dyan is, di ba, itong bond na to, ginamit to to create bond with H. So, lagay ko siya dito. Ayan. Okay. So, itong CL, yung electron dito sa bond na to, napunta sa kanya. So, ano mangyari kay CL pag ganyan? Magiging negatively charged yan. Magiging anion siya. Okay. Binalik yung electron sa kanya. So, magiging anion yan. Okay. Sir, bakit yan naging negatively charged? Kasi ganito po, no? Kasi remember, ah uh, pakita natin yung ano, yung Lewis dot symbols. Okay, yung ating chlorine may 7 valence electrons yan, di ba? Itong bond may dalawang electron yan, di ba? Okay. Ang meaning lang ng bond na pa kay Cl is that e'tong dalawang electrons sa bond na yan, ibabalik niya kay Cl. So, sabi niya, sayo na yan. Hindi well, ko na kailangan, no? So, ganun yung mangyayari. So, itong dalawang electron, mapupunta na yan kay Cl ng tuluyan. Kasi, yung H, kakabit na siya dito sa butene natin, no? Mapupunta na siya dito. Pwede rin dito, no? It doesn't matter kung saan siya mapunta. Okay? So, no, pwedeng nandiyan, pwedeng nandito. Ngayon, explain natin bakit naging negatively charged yung Cl. Naging negatively charged 'yan kasi after ibalik ng H yung bond kay Cl, ilang electrons na meron yung Cl sa paligid niya? Magiging walo na. Okay? So walo na 'yan. 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8. So anong mangyayari kapag walo na yung electron dyan? formal charge Ano yung sabi naman sa formal charge should minus have Ano yung should Ito yung valence electrons Ito yung have kung ilan yung meron no oh. ilan meron Oh ilan yung meron sa paligid niya That will give you the formal charge Ngayon for Cl ano yung should Oh, group 7 'yan. Highlight 'yan eh. 'Di ba? Nasa group 7 'yan. So, ibig sabihin, it should have 7 electrons. Ang have, ilang dots meron yan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. May 8 electrons siya. 7 minus 8 is negative 1 electron. So, ibig sabihin, may negative 1 yang charge. Yun yung reason bakit may negative 1 charge yan. Okay? Uh, basta ganun yung mangyayari ha. Kapag binalik ito sa kanya, magiging negative na magiging negatively charged siya. Okay, so ganun lang. Yan yung ano, explanation kung bakit din gusto ko ng Lewis structure dito para makita niyo yung mga dots dots. Okay. So ngayon naman, 'di ba sabi natin kanina, after yung iyong double bond umatake sa hydrogen, binalik niya yung bond kay CL. Si CL naging negative na, yes. Tapos itong H, kakabit na siya dito or doon, it doesn't matter sa ngayon. Okay? So, narin, andyan siya kumabit. Andito din siya kumabit, no? Pwede rin. Ano mga ano man man mangyayari dito sa molecule na to? Magkakaroon tayo ng carbocation. 'Yun yung carbon na positively charged, no? So, paano nangyari yung positively charged carbon? Kunwari, yung H ilagay natin dito. Tignan natin tong carbon na to. Wala nang double bond doon. Wala nang double bond doon. So, ibig sabihin, hindi na to octet. Hindi na octet itong carbon na to. na mo. 2, 4, 6. 6 electrons lang nakapaligibot sa kanya. di ba diba, originally, kaya may double bond yan para maging octet rule to. Ito rin octet rule. Pero wala na yung octet rule dahil dyan. No? So ngayon, as a result, magkakaroon ng formal charge yung carbon natin. Hindi lang si Cl yung magkaka-formal charge, si carbon din. Paano natin inaalam yung formal charge ng atom sa molecule? Gumagawa tayo ng box. Sa box na yon pinuputol natin yung bond. That means, di ba may dalawang electron sa bond. Yung isa lang yung bibilangin natin. Kasi so, yung isa sa kabilang dulo, di ba? Okay, so ganun. Di ba may dalawang electrons niyan sa bond? O puputulin natin yan to get the formal charge. So, tigi isa lang yung bibilangin natin sa kada bond. So, ngayon, as a result, alamin natin yung formal charge niyan. No? Should minus have, no? Ah, FC. Formal charge. Should have. How should? Ano yung group number ni carbon? Group 4. Have. Ilan yung meron siyang electron na nasa loob ng box? Isa, dalawa, tatlo. Positive 1. So, yan. So, 4 minus 3 is positive 1. That's why the carbon is positively charged. Kaya tayo may tinatawag na carbocation. Okay? So, basta ano, paulit-ulit lang naman yung mangyayari. Kaya, keep in mind na lang natin, no? Na every time na yung double bond natin mawawala, your one of your carbons will have a positive charge. Yung carbon na hindi kinabitan ng H, yun yung magiging positively charged. Okay? Then, yung binalik na bond ni H, kay Cl, kay Br, kay I, kahit saan, yun. Magiging negatively charged din yan. Okay? Sa so ganun. So that is the first step pa lang. Sabi natin, two steps yan. Yes, dalawang step po yan. So the first step involves the nucleophilic attack. Yung, yung double bond, aatakihin niya yung hydrogen. Attack talaga yung term doon. No? So yung double bond, yung isang bond doon, yung pi bond, aatakihin niya yung H kasi siya ay nucleophile. Gusto niya ng hydrogen. So, atakihin uh, niya yan. Tapos, since sabi ni H, oh, magpapaalam na ako, sa'yo na yung electron mo. Okay. So, naging negatively charged na yung CL natin. However, as a result, yung ating isang carbon naging positively charged. No? Ngayon, ano yung gagawin natin? Once next step natin is that your CL will be attached to the carbon there. So, paano natin ipapakita yan? Usually, mag-start tayo ng araw with the lone pair. Start tayo ng araw with the lone pair going to the carbocation. Okay? Bakit? Sabi, sabi natin sa nucleophilic reaction, nucleophilic ano, reaction, yung double bond, yun yung pupunta, I mean yung lone pair, yun yung pupunta sa positive. Kasi electron yan. Nucleophile yan, electron yan eh. Gusto niya ng positive. So, aatake siya doon sa carbon. Mag-form sila ng bond para mawala yung charges. Okay? So, as a final result, result, ito yung magiging itsura ng ating molecule. Ay, sumabra. So, dito yung H. Ayan. So, dito na mapupunta yung CL. Okay? So, yung isang lone pair niya, gagamitin niya to create bonds with carbon para mag-octet na silang parehas. Okay? So, ganun. Hindi ko na pinakita yung ano ah. Yung bond as in dots, no? Okay na yan. Okay? Kasi sabi ko nga sa inyo, yung org chem, more on memorization na lang yan. Basta alam mo yung mangyayari. Okay na yan. Ano yung mga mangyayari? Okay, una, addition of HX to ah. Ano yung first step? Yung double bond, aatake sa H, ibabalik ni H yung bond kay X. Yung X pwedeng F, C, L, B, R, I. Tapos ano mangyayari? Yung H kakabit sa hydrogen na maraming, I mean siya ay kakabit sa carbon na maraming hydrogen. In this case, parehas lang naman. Ito H lang yan. Ito H lang din. Tigisa silang H. So, kahit saan, okay lang. Okay? Pero, kunwari, mas maraming H to kaysa dito, edi doon siya kakabit. Okay? So, ganun. That's Markovnikov rule. Tandaan niya yung Markovnikov. Okay? So, ayan. Tapos, yung CL mo, aatake yan dito sa carbon. Then, finally, yung iyong carb, ano, CL, pag kumatake doon, yan, nagkaroon na ng addition of HX na. So, kumabit na yung H, pati yung CL. So, I want you to try on this na. Itong letter A. Nabigyan ko kayo ng 5 minutes. So, pasamantala, i-off ko muna yung camera ko. Although, pwede nyo naman i-post na. Pabalik na lang ako. post nyo na lang ha. Okay. So, sige. Sagutan na natin, no? So, ito yung ating alkane. Ito yung H. Ito yung Cl. So, this is addition of HX. Yung X ay yung Cl, no? Okay. So, pwede natin to i-draw as Lewis structure. O, pwede rin naman kahit hindi na. Okay. Pero, do-draw ko siya as Lewis structure para makita niya. Okay. So, draw ko ito, no? Um, Oops. Tapos bibigyan ko ka kayo mamaya ng trick para malaman nyo kung ano yung shortcut. Siyempre, ganun naman parate. May shortcut naman to eh. Okay. So, ito na yung ating molecule. So, anong mangyayari dito? Unang step, ano yung unang step? Yung double bond, aatake yung isa doon kay H. Yan yung first step. Aatake yung isa kay H. Ano mangyayari? 'yung H iba ibabalik niya 'yung bond kay Cl. Okay? So screenshot niya 'yan. 'Yan 'yung first step. 'Yung double bond aatake kay H, 'yung bond ni H na original ibabalik niya kay Cl. Okay? So 'yun 'yung first step. Ang ngayon ito 'yung tanong. Saan kakabit 'yung H? Dito or dito sa carbon na 'to? Ano 'yung basis natin? 'Di ba sabi natin Markovnikov? Ano sabi dyan sa Markonikov? No? Sabi dyan, yung H ay kakabit sa carbon na maraming H. Okay? Si carbon na to, ilang H meron siya? Isa. Si carbon na to, may H ba dyan? Wala. Kasi ang mga nakadugtong sa kanya ay carbon, carbon at isa pang carbon. So, wala siyang H. So, saan kakabit yung H mo? Dito, sa taas. No? So, first step, ang iyong H ay kakabit dito sa taas. Uh, tuloy na natin yan. Okay? So, remember, every time na mawawala yung double bond, magiging positive yung isang carbon. Okay? So, yan. So, andun na yung H. Bakit siya andun? Kasi dun yung maraming H. May isang H dun. Dito wala. So, dun siya kakabit. Yun yung sabi ng Markonikov. O, ngayon, ano mangyayari? Second step. Yung Cl, yung negative charge, aatake kay C, kay carbon. So, pakita natin yon Yan yung second step. Screenshot nyo yan. Okay. So, yung Cl, aatake sa positive. No? So, ano mangyayari kapag gano'n? Yung Cl mo ay kakabit dyan. Okay. So, ganun lang. Yun yung kailangan yung gawin na. Uh, identify mo, ito yung double bond, aatake siya sa H, yung H ibabalik yung bond kay Cl. Tapos yung H ilalagay mo saan? According to Markovnikov rule, yung H ay mapupunta sa carbon with the most hydrogens, 'no? So, ito isang hydrogen 'yon originally, ito wala. So dito kakabit yung ating hydrogen. Yung Cl dun siya sa kakabit sa kabilang carbon. Okay? So, ganun. Sir, ano yung shortcut dyan? Ang shortcut dyan is huwag ka mo na i-draw yung Lewis structure. Tingin ka na lang dito. Okay? So, tignan mo na lang tong molecule na to. So, yan. Tignan mo yung carbon. Ito, ilang hydrogen yan? Isa. Dito, wala. So, ibig sabihin, dito mo idudugtong yung H. Dito mo idudugtong yung Cl. Okay? So, na-discuss naman natin last time kung paano bilangin yung hydrogen sa kada carbon no? sa ating ano, line angle formula. So, kailangan maalala nyo uli. Pero kapag di nyo talaga maalala, balikan nyo na lang yung video o kaya gawin nyo na lang yung Lewis structure. Okay? Habis sa ganun lang yung tip ko. Okay? So, kunwari, ayan, eh, you have this molecule. Alamin mo na lang kung saan maraming hydrogen. O, dito maraming hydrogen. So, dyan yung H. Dito yung Cl. Okay? So, matik yun. Yung H, lalagay mo sa mas maraming hydrogen. Yung natira, dun yung, ano, dun yung Cl. Yung Br or yung I. Okay? So, yun yung ating reaction. So, paano natin ito drawing yan? Alright. drawing natin yung line angle formula. That will be a pentagon. Sí. Ese colas en Drawing. Ito na yung CL mo. Tapos ando na yung H. No? So, ganyan yung magiging itsura niya. Okay. Makawala yung double band. Andito yung H. Andito yung CL. Okay. So, ganun lang. Ayan. Screenshot niyo pala. Okay, so next one. Now uh, let's have this one. Itong letter C and letter D. Ang sagutan natin yung letter C. Hmm, na condensed structure. O gagawin ko yung ano ha. Gawin kong... Ay, hindi. Okay na pala yan. Copyin <laughs> ko na lang. CH3. Okay, so ito yung ating reaction. CH3, CH2, liman CH2, then CH double bond CH2. Okay, kapag yan ay naka line angle formula, ang itsura niyan ay CH3, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 5, 6, 7, 8. Nantika ah, lang. Draw ko lang yung line angle formula. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Nandito yung double bond. Sa H3, sa H2, sa H2, sa H2, sa H2, sa H2, sa H3. Ah, uh, sa H2. Okay? Plus HI. Okay? So ano mangyayari dyan? Uh, yung HI, pakita natin yung bond. Ano na ano mangyayari? Yung double bond, atake kay H. Yung bond, ibabalik kay I. Yun yung first step. Ababurahin ah, ko na. Yan yung first step ha. Ang tanong, saan kakabit yung H? Dito kay CH o dito kay CH2? Saan carbon? Dito sa isa lang yung hydrogen yung katabi or yun sa dalawa? E eh, di yun sa dalawang hydrogens. Okay? So dun kakabit yung ating H. Okay, so si iodine may negative charge. Si H kakabit dito. 'yung carbon magiging positive. Ano 'yung next step? 'Yung I kakabit kay C, kay carbocation, okay? So, siya ay kakabit doon. Okay? So, ganun lang mangyayari. So, 'yung I kakabit mo doon. Ano mangyayari? Hindi um, pagdugtungin na natin. So, ang mabubuo ay ganitong molecule. So, kung yun ay naka-line angle, ito na, yung, ito na yung answer natin. Okay? So, tapos na yan. Yan na yung answer natin. Pero, kunwari, gusto mo ipakita yung line angle formula niyan. Okay? So, ganito lang yan, no? HI. Draw mo pa rin to. Draw mo yan. 8 carbons. Tama ba yung 8 na yan? Wait lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, uh, saan yung H? Uh, ilang H meron dito? Isa. Ito yung CH na yun, ilang meron doon? Dalawa. So, saan kakabit yung H? Dito. Saan kakabit yung I? Dito. Okay, so dito mapupunta yung iyong iodine. Okay, so ganoon lang. Either you draw the Lewis structure, pwede rin condensed structural formula, basta alamin mo lang kung saan kakabit yung H. Tapos yung natira, yung I, yung Br, or yung Cl, doon siya kakabit sa kabila. Okay? Sa kabila ng may original double bond. Uh, let's have the other one. Uh, Kunwari, ito naman. Uh, gusto ko ito mabilisan lang. Oh, ito. Let's have this one. Oh, ano mangyayari? Yung double bond, da-atake kay H. Then, saan mapupunta yung H? Sa carbon na to or sa carbon na yon? Dito or doon? 5, 4, 3, 2, 1. Dito sa taas. Bakit sa taas siya? Hindi dito. Kasi, dalawa hydrogen dun eh. ba diba sabi natin, yung H kakabit sa maraming hydrogen. So, dyan sa kakabit. Okay? So, gagawin mo. Burahin ko yung double bond. Okay, yung single bond lang yan. Tapos yung H, dugtong ang ko ng H. Ah, magiging CH3 yan. Tapos, ito magiging positive yan. Okay, carbocation yan. Pag kumabit yung H doon, may yung carbocation yan. No? as ah, sining kakabit diyan? E di yung kapartner ni H na original, yung Cl. Okay, so doon kakabit yung Cl. So doon siya aatake. Okay? So ganun. Yan. O, basta, keep in mind, yung H kakabit sa maraming hydrogen. Cl, doon siya kakabit sa wala masyadong hydrogen. Yun ang Marconic of Rule. Okay? So nasagutan na natin yung tatlo, no? Malapit na pala tayo matapos. Okay, so next one. Next reaction would be addition of H2O, addition ng water. So, we call this reaction dehydration reaction. Basically, magdadagdag ka ng water. Gaya hydration yung tawag dyan. And hydration is acid catalyzed. Ibig sabihin, kailangan may acid, may H+, plus, you know, usually from sulfuric acid, H2SO4. And it also follows the Markovnikov rule. The H is added to the carbon with most hydrogen, tawag doon ay less substituted carbon. And yung OH, kan, di ba kanina Cl, ngayon OH naman na. Kaya nga H2O, hydration. Yung H kakabit kay carbon na less substituted, yung OH kakabit sa carbon na more substituted. Ano ibig sabihin nun? Yung wala masyadong hydrogen. Okay? So, for example, ito we have ethylene. Okay? So, same-same lang naman ang dami ng hydrogen. So, pwede magkabaliktad yan. Ha? Yung H kakabit dito sa isang carbon. Yung OH kakabit doon sa kabila. Na? O for example, ito, propene. Saan kakabit yung H? Dito, sa gitna, or yung nasa dulo? Edy, syempre, nasa dulo. Ayun, no? Kasi mas maraming hydrogen doon. Dalawang H, eto, isa lang. So, dito yung H kakabit. Then, nandito sa second carbon, kakabit yung OH. Okay, ito isang example. Saan kakabit yung H? Dito or dito? Syempre, dito sa dulo. Dalawa hydrogen doon. Dito sa gitna, walang hydrogen. So, dito yung OH. Okay? So, yan. And after the reaction of your alkene with water under acidic environment or acid catalyzed reaction, magkakaroon ka ng tinatawag na alcohol. No? Kapag yung OH ang kumabit, alcohol. Kapag CLBRI yung kumabit, kapag halide, ang tawag doon ay alkyl halides. Ha? Huh? Okay. So, kapag water ang kumabit, H2O, yung OH pala yung kumabit, alcohol yon. So paano yung steps don? Similar lang din. Okay? So this is your double bond that will attack the H from the acid, no? So may acid ka dyan. kukunin niya yung H. So mapupunta yung H sa more ah uh, sa carbon na maraming hydrogen. Okay? So dito siya mapupunta sa CH2. Yan naging si H3 na siya. And this is your this is your carbocation. Okay? Then what will happen next is that your water will be added yung H2O mismo yung kakabit doon. So, tawag dyan ay oxonium ion. Yung water yung mismong kakabit doon sa carbocation. However, ang purpose ng catalyst is that after the reaction, kailangan mo uli. So, kunwari, di ba you have your oxonium ion, ito yon Kailangan, itong H, ibalik natin sa environment. So, this H must be taken away So, ibabalik niya. Sabi niya, uy, at tapos na yung reaction. Mababay. O, aalis siya ng kusa. No? Kaya nga, catalyst siya. So, matitira ay OH na lang or alcohol. Okay. So, let's have some example. Ang dami na nakasulat. Okay. So, gawin ko na lang. Gawa na lang ako ng mga example na ML lang. So, ganito yung usual reaction dito. this is your alkene, ito yung water, ito yung acid, sulfuric acid. Hindi mo yung gagalawin. Ano lang yan? Ayan um, ay catalyst, no? So, ibig sabihin lang yan, kukuha ka lang ng H plus dyan. So, paano yung magiging reaction ng hydration of alkene? So, ganito. Uh, let me rewrite that. Okay, so ano yung first step? Yung H plus na nandito sa acid, susulat ko yan, H plus. Okay, so kunin mo na agad yan, yan yung first step parate. Then what will happen is that yung iyong double bond that will act as a nucleophile, aatake yan sa H plus. Aatake yan sa H Ngayon, saan mapupunta yan? Okay, pag kinuha niya yan, saan yan mapupunta? Dito? Sa left? or dito sa right? Sa left. Sa left siya mabubunta. Bakit? Kasi dito may H na isa. Dito sa right, walang H. Puro carbon lang nasa paligid niya. Ito may H na katabi yan eh. Okay? So, dito siya sa left. Pakita natin yung arrow. Reaction. CH3. CH2. CH. So, yung H, dito na siya kakabit. Ayan. Bakit siya dito kumabit? Hindi doon. Kasi dito, maraming H. Dito, walang H. More substituted, I mean, uh, more hydrogen dapat yung kakabitan ng H. More conic of rule. So, may sabihin nun, naputol na yung double bond. May i-impositive ng carbon na yan. Okay? So, ganun yung mangyayari. Ano yung next step? After ng H, yung H2O mismo yung kakabit. Draw mo yung Lewis structure ng water. So, ano mangyayari dyan? Yung lone pair ng water that will attack the carbocation. A atakihin niya yung carbocation. Okay? sa so, atakihin niya yan. So, ano mangyayari? Hindi kakabit yung buong water. Kakabit yon. yung oxygen yung kakabeta. Ayan. Okay. So, ayan. Ito yung oxonium ion mo. Tapos, ano yung final na mangyayari? The final reaction would be the regeneration of your catalyst. No? Kailangan bumalik yung H+. Kinuha mo eh. So, paano, paano babalik yung H+. plus di, etong, mamili ka dito sa OH. Dalawa yung H eh. Mamili ka lang ng isa. Sabihin mo. Kunwari, eto. Sabihin natin, oh, alis na ako tapos na yung aking reaction. Tapos na yung ganap ko sa buhay. No? So, aalis yung H na yan. Okay? So, matatanggal yung H na yan. So, you will be left with this molecule. Okay? So, ganun. So, aalis yung H, no? And, mare-regenerate yung no? Ito yung catalyst natin. So, yun yung, ano, yun lang yung mga steps, no? Okay, so, ano yung first step? Okay, so, ito yung ating problem. Ito yung ating reagents. Pag H2O yan, hydration yan. So, may, magkakaroon ka ng alcohol. Yung H2SO4 purpose yan is para maging acid catalyze ang reaction para bumilis, no? Okay, so what will happen is that your double bond will attack the H+, which is present from your acid kunin mo lang yan. Then, yung H ay makakabit sa carbon na maraming hydrogen. Ito, hindi ito. Ito kasi may isa na. So, dyan siya kakabit. Ito, wala. So, hindi talaga yan kakabit dyan. Okay? So, doon siya kakabit. Then, ano next step? Yung water mo, yung mismong kakabit sa carbocation. Okay? So, kakabit yan dito. Then, you will have the oxonium ion. Ito yan. Tapos, what's next? Okay, so actually malapit ka na matapos diyan. Ang kailangan mo na lang gawin is ibalik yung H. Kunin mo yung H. So paano mo ipapakita yung pag-alis ni H? Etong bond ibalik mo kay oxygen. So makawala na yung H. So yan na yung ating alcohol. Okay? So ganun lang. O uh, naman mga Lewis ano tayo, ganito ganito. Line angle formula. Ayan. Ano rin yan yung reaction? Saan kakabit yung H? Saan kakabit yung OH? Okay. So, hindi ko na papakita yung mechanism. Yung sagot na agad mismo. Saan kakabit yung H? Sa carbon na maraming hydrogen. So, sino dito sa dalawa? Ito or ito? Siyempre, ito. May isang hydrogen dito. Dito, wala. So, dito kakabit yung H. Abuburahin ko na yung double bond. Diyan kakabit yung H, okay? Then yung OH, doon kakabit. So you have your alcohol. Okay, so ganun lang. Uh, balik ulit tayo dito. Uh, pop quiz lang. Uh, what if ganito naman? Mm. Mm, ayan. So, saan kakabit yung H? Saan kakabit yung I? So, ang sagot ay 5, 4, 3, 2, 1. Okay. So, tapos na yung countdown ko. Oops, nawala. <laughs> so, dito yung H. Dito yung I kakabit. Okay. So, by just looking at the Lewis structure, kailangan maging familiar na kayo. Okay. So, yun lang. Yun lang yung ano. Ah... Uh, addition of HX and hydration okay addition of H2O and next one we will have our addition of Cl2 and Br2 okay so medyo malapit na tayong matapos so for the addition of Cl2 and Br2 okay so uh, it actually takes place easily madali lang yan nangyayari so basically what happens here is that sa yung double bond at those carbons kakabit yung BR pati yung CL. It doesn't matter kung saan. Basta kakabit doon. Okay. So, tig-isa sila. Okay. So, tig-isa sila ng BR. Okay. So, ha, hindi ko na kailangan pakita yung reaction yan. Kasi, ganun lang talaga yan. No? So, dito sa double bond, papalita mo lang yan ng dalawang BR. No? So, hindi siya katulad ng water and yung HX. Ito, basta ilagay mo yung BR sa magkabilang dulo. Okay na yan. Pag CL yan, ilagay mo lang din yan sa magkabilang dulo. Okay? Uh, okay. So, another indication pala that the reaction is, ano, is done is kapag yung ating BR, ang BR kasi ay color red, no? Dark red yan as in. So, kapag nawala yung color niyan, that means your BR has been successfully added to your alkene. No? So, ganun yung mangyayari. Okay, so ganun lang. No, okay, hindi na natin i-file na yan. Ha? Basta yun doon sa double bond, yung isa kakabit yung BR, yung isa BR din kakabit. So, wala naman masyadong kailangan kabisaduhin. No? And finally, your addition of H2. What happens here is that your alkene becomes alkane, no? So, dalawang H, tig-isa sila sa double bond, no? Yung isa dito kakabit, yung isa doon kakabit. Okay? So, basically, what happens here is the alkylation of your alkene. So, no? Yung alkenes mo magiging alkanes. So, ganun lang yung rating reaction. Okay, so ganun lang. Basically, mawawala lang yung double bond. Ganun lang. So, ayan. Di ba may double bond yan? Mamawala yan. Kasi kakabit yung tig isang hydrogen dyan. Okay? So, uh, regardless also of the isomer uh, regardless also of the isomerism, ganun din mangyari. For example, transbutin yan. So, kaya cis-2-butin. Pag yan ay na-reduce mo by addition of hydrogen, may butane na lang din yan. Okay? Sometimes we use catalyst here such as palladium, platinum or nickel. So paano po ba yung nangyayari sa addition of H2? So ang nangyayari doon sa metal catalyst natin 'yun sa pla ano, palladium, platinum and nickel, doon nakakabit 'yung mga hydrogen atoms, hydrogen molecules. So narito 'yung, yung alkene, kakabit siya doon. Okay? So pagkakabit niya doon ano, pagkakabit niya doon 'yung double bond, magpo form 'yun ng single bond with the hydrogen present on the surface. So, as a result, magiging alkane na lang yan. Okay? So, ganun lang. And the last notable reaction of your alkene is called the polymerization reaction. So, when you say polymerization reaction, poly means marami, mer meaning uh, part ng molecule. So, mahabang part ng molecule. Okay? Uh. So, ang polymerization, this is important as most of our household materials are products of the reaction of alkenes such as plastics, no? Kaya minsan makikita mo, di ba, polypropylene, polyethylene, no? Yung mga pet bottles, yun ay puro alkenes lang yan na nagpolymerize. polymerize Sabi sabihin, humabalan sila. Okay? So, what happens here is that yung ating, ano, alkenes, no? So, ito yung ating alkene. Ang mangyari dyan is magre-react sila with the, ra via radical reaction, which we will no longer cover. Okay? So, this is your alkene. Ang mangyari lang dyan, magdudugtong-dugtong sila to form polymer chains. Okay? Yung polymer chain na yan, ah uh, yan ay ginagamit sa plastics, no? So, these are some of the ethylene polymers at yung kanilang mga common uses. Okay? So, for example, we have our monomer as ethylene. Ito yung ating base compound bago mag Pag yung ating ethylene pinagsama-sama natin, makakagawa tayo ng tinatawag na polyethylene. So, saan ginagamit yung polyethylene? Mga containers. Polypropylene, ganun din. Polyvinyl chloride, PVC, mga tubings sa ating tubig. Okay, so ano pa yung mga familiar ako dito? Itong tetrafluoroethylene. Ayan. Ito yung teflon. Na? So, yung teflon na yan, yung nasa inyong coating sa non-stick frying pan. Okay, nandun sa tubing ng... Ayun okay, pag nag ayos kayo ng bahay, gagamitan nyo ng teflon yung mga ano, yung mga tubo-tubo minsan eh. Yung, lalo na yung sa gripo lagyan mo ng teflon yon yung teflon na yon yung white na film na yon yun ay polymer ng tetrafluoroethylene okay ang styrene this is also an alkene pag polymerize mo yan makakagawa ng polystyrene or styrofoam Okay, so saan ginagamit yung styrofoam? Alam nyo na kung saan ginagamit. No? Sa packaging materials and etc. Okay, so yan. So maraming uses. No? Maraming reaction ng alkenes which are useful in life. Even ng aking mga molecular models, ito ay gawa sa polypropylene, no? So yan, gawa sila sa mga PET. So ganun lang. So those are the reaction of alkenes. Uh, this is one of the common alkene, uh, polyalkenes, no? Or the polymer of alkene, polyethylene. So yan ang ginagamit sa mga containers, no? Uh, pwedeng mahulma yan to form jugs, no? Pwede rin ito yan gamitin to form this alcohol container na meron ako. So, ito ay gawa sa polyethylene. Yep. Itong container din ng alcohol na to. This is also made of polyethylene. na, no? So, alas lahat. No? Marami siyang ma malawak ang usage ng polyethylene. So, yan. Ito yung ano, process ng paggawa ng plastics. No? So, ganun lang. Pinaghalo-halo lang dyan yung ating mga polymers. Then, yan. narrow rolls into sheets of the polyethylene and yon ginagamit yun to form our ano, daily household objects na so, yun lang so that's the end of alkenes and alkynes and the end of the chapter six na. Pero before we end this discussion I want to go through some uh examples pay pa okay. pain examples ng alki uh, reactions of alkenes Okay? So, kunwari, ito. So, gusto ko, uh, parang pop lang to. Na magbibigay ako ng 5 seconds, post nyo yung video, sa ko. Yung sagot na agad yung papakita ko. Okay? Ito na rin pala yung example ko kanina. Okay. So, what will be the final product? Okay. Five, four, three, two, one. Okay. So, pwede nyo pause yung video para magsagot kayo. Pero ang sagot ay? Ayan. So, yan yung sagot natin. Bakit yan? Kasi, yung H, saan yung kakabit? Dito or dito? Dito sa taas. Ah, uh, dito sa baba. Bakit? Nandito yung hydrogen na isa. Ito wala tong hydrogen. Apat yung bonds ng carbon dyan. 1 2 3 4. So walang room for hydrogen. Dito may isang hydrogen dito. So doon kakabit yung H. Yung Cl, since dito kumabit yung H, edi eh, doon kakabit yung Cl sa opposite side. So yun yung ating product. Okay? Oh, let's have another one. Oh, pop quiz lang, eh? lima lang. So, nakaisa na tayo. Oh, pause na yung video. Sasagutan ko yan. Five, four, three, two, one. Ah, oh, sagutan ko na. So, ang sagot ay... So, yun yung sagot. Bakit? Okay. Ganito. So, dito, dalawang hydrogens meron dyan. Pag drain on yung Lewis structure. Dito, walang hydrogen dyan. Okay? So, saan kakabit yung H? E eh, di doon. Saan kakabit yung OH ng water? E eh, di dito. Okay? So, ganun yung ating product. So, gusto ko. Um, since binigay ko naman na yung sagot, try nyo kunin yung sagot by doing the reaction mechanism. No? But anyway, magbibigay naman ako ng answer key doon sa ating worksheets. No? And yung quiz, medyo i-delay -de ko siya. Okay? Okay, so third example. Five. Ang uh, sagot dyan. 5, 4, 3, 2, 1. Ang sagot ay, ayan, ganun lang. <laughs> Ilalagay mo lang talaga yung dalawang BR, okay? So, ganun lang. Wala namang, kaya nga sabi ko, wala, man, wala namang masyadong gagawin dyan. Okay? So, ganun lang. Okay? So, pangatlo yan. Ah, ang sagot dyan. 5, 4, 3, 2, 1. Ang sagot ay Ayan lang. So, ano nang mangyayari? Sir, so, ang dami yung double bonds. No? Hindi naman masyadong ano yan. Basta isipin nyo, ang nangyayari, hindi naman ako magbibigay ng ganito kapag hydration yan or addition of HX, di ako magbibigay. Maraming processes yun eh. Pero kapag ganito, yung iyong dalawang alkenes, dinagdaga mo lang ng H2 with your metal catalyst. Ang so, mangyari lang dyan, mayiging alkane lang sila. So basically, buburahin mo lang yung mga double bonds. So ganun lang. Lahat ng, ano, lahat ng double bonds na yun, mayiging single bonds yan. Okay? So yan yung ipang-apat. Pero kapag yan ay H2O with assets o kaya HX, hindi ako magbibigay ng ganon. Medyo technical na yun. So, basic-basic lang tayo. Okay? So, eh, pang-apat na yan. no uh, Ito, last one, last one. Ah, nabigay ko na pala to. <laughs> Teka lang. Hmm. Ang sagot dyan. O, oh, madali lang yan. O, oh. pause nyo muna. Okay. So, ang sagot dyan ay Okay. So, basically, mawawala lang yung double band. na no? So, yun lang. I just want you to keep in mind, no? Kapag checks, saan mapupunta yung H? Sa more H. Saan mapupunta yung H? Sa H. H goes to carbon with most hydrogen. Okay? Si X, mapupunta sa Carbocation. Gusto? Carbocation. Okay, so ganun lang. Yun yung mga ilalagay nyo sa index card. Kahit di na kayo mag-reaction mechanism, basta alam nyo kung saan pupunta. Yun na yung sagot. Okay? Addition of H2O. So, ano yung important dito? Acid catalyzed to. So, important yan. Kailangan may acid. Meron kang H+, plus or H2SO4. Okay? So, saan mapunta yung H? Goes to carbon with most hydrogen. Ganun pa rin. Yung, uh, yung OH goes to goes to carbocation. Okay? Addition of Br2, Cl2, basically, add 1 Br to each carbon with double bond. Okay, so hindi na natin papakita yung ating uh, solution for that. No? So, basta ilalagay mo lang, tig-isang Br lang sila. Okay? Wala rin. Say double bond C. Lalagyan mo lang yan ng tig isang BR. Tapos so, bubrahin mo yung double bond. Okay. Burahin mo lang yan. Okay? So, ganun lang. Then, ganun din sa H2 with metal catalyst. Okay? So, ganun din. Add one BR. Teka, Gawin na natin general na. BR, CL, H na. No? So, naglalagay ka lang ng tig isa, basically. Okay? So, that ends our reaction for alkanes. So, hopefully, uh, ulit-ulitin nyo na video kapag medyo natatagalan tayo sa pag-absorb. No? Pero, ganun lang siya. Um, basta alam mo lang kung saan mapupunta yung iyong atoms. You're done. Okay? So, what I want you to do is to practice muna sa worksheet. So, I will upload the answers next week. No? So, ingat muna and bye-bye. I'll see you on next week.